Ayan na yung aking puto. Hindi ko pa naipipwesto lahat. Mainit pa naman yan eh. Pagka medyo lumamig-lamig na yan. Hello everyone. So ako ngayon ay gagawa ng puto. Puto para bukas dahil Valentines bukas, 'di ba? Hindi. Gagawa muna ako meron akong order para bukas ng puto with salted egg. Then dahil Valentines bukas, gagawa rin ako ng special puto. So ngayon ko gagawin ang mixture dahil maaga pa lang, madaling araw pa lang. Ilulutuin ko na dahil maagang order sa akin. Yan, simulan na natin. So, ang una kong gagawin na yung mixture para sa 100 pieces na puto with salted egg. Cheese and salted egg magkasama na yun. 50 and 50. Ayoko silang pagsamahin kasi nga baka masira yung timpla ko. Gusto ko nakaano pa rin ako sa 50 pieces. Okay. Ano kong gagawin? Egg to egg. Next, butter. Next, sugar. 1 cup ng sugar. Okay. Four scoop na milk, powder milk na very nice. Tapos lalagyan ko siya ng water na 500 ml. Next is 3 cups of flour. Istig half tablespoon. Tatlong half tablespoon ng baking powder. So natapos ko na yung mixture ng puto with salted egg. Bukas ko naman yung lulutuin eh. Pati ito. Gagawin ko naman ngayon yung mixture ng puto for Valentine's Day. Again, the eggs. Butter. One cup of sugar. Okay, I got the other orange. There's the orange. Five scoop ng powder milk, 5 bakal. $600 ml ng water.
4 scoop ng, 4 na scoop na, 4 na cup ng flour. And last, 4 na half tablespoon ng scoop ng baking powder. So yan, tapos na yung para sa So napansin nyo magkaiba sila ng mixture kasi lalagdagan ko siya ng food coloring pero bukas na. Kasi ref ko muna tong mga mixture ko. Bukas ko na lang siya lulutuin ng madaling araw. So kita tayo bukas. 1 eternity later. Good morning everyone. So it's 5 a.m. and it's Valentine's Day. So yan o. Gising na yung maliit ko. Oh my God. Actually hindi pa siya natutulog. Gising na siya. Nagtulog kasi siya ng mga kagabi ng 9 p.m. Nagising na siya ng mga 11. Diyos ko. Ganyan baliktad tulog niya. Mamaya pag nakatulog yan ng mga bandang alas 8, gigising niya ng mga alas 4 ng tanghali. Diba? Hindi ka ba puyat? Araw-araw puyat si mami. My God. Sige na, mag-start na ako magluto. Alas 7 a.m. pupunin na yung aking order. Okay? Start na tayo. So, una ko muna lulutuin yung 100 pieces na puto with salted egg. Puto cheese with salted egg. Yun muna una kong gagawin. So, i-ready ko na muna yung mga salted egg yung ilalagay ko. Tapos yung mga cheese. Para salang na ako ng salang. Simulan ko na. Ayan. Ito na isasalak ko na. Naka-preheat na ako ng steamer. Salang ko na siya. Habang nakasalang, i-ready ko na yung ibang kasunod. Ayan. Ito na yung kalahati. Ito nyo. Kalahati na. Malapit. Kalahati na lang. Tapos na ako sa unang sa puto cheese. Tapos next batch naman yung pang Valentines na puto. So, habang nakasalang yung huli kong batch, i-ready ko na yung para sa pang Valentines. Yan. Tinapon ng anak ko yung food coloring. Binuhos dito. Galing. So, yung food color ko is red. Unahin kong color is pink. Kaya, yun pa rin ang gagamitin ko. So, apply lang ako ng konti lang. Para maging pink. Yan. Konti lang muna. Hanggang ma-achieve ko yung pink na tama na. So, ito na yun. Kapag katapos ko na yung pink, dadagdagan ko na lang siya ulit hanggang sa ma-achieve ko naman yung red. So, ayusin ko muna to. So, natapos ko na yung puto cheese with salted egg. Next ko naman ay yung pang Valentines na puto, pero hindi ko muna siya magsisimulan dahil kailangan kong patulugin tong baby na to. Sleepy na daw siya. Ayan na yung aking puto. Hindi ko pa naipipwesto lahat. Mainit pa naman yan eh. Pagka medyo lumamig-lamig na yan. Total, pa lang, 6:35. So, kukunin niya ng 7. Kailangan ko pa siya mapatulog ng mga 15 minutes. Okay. Ayan. So, yung anak ko nasa kwarto na. Sabi niya na magpatulog. So, nag-stop muna ako. Pinatay ko muna yung apoy. Kasi kailangan ko palang gumawa ng lagayan. At habang pag gumagawa, kakain ako ng puto. Ito na talaga ako. Hindi pa nag-agahan. Ito. Ito yung puto na ginawa ko. Yan. Kutin ako. Pag wala kang DIY, lalagyan ako. Wait lang. Gagawa ko ng 5 plate na hugis puso. Ayan. Nakortehan ko ng puso. Sige, hindi mo. DIY lang tayo. Hello. Hello yan.
Magkakato. Kasi kailangan may nakalagay akong plate para pag kami naluto na. Magkakato na lang. Nakit sa gabi na. Kaya sa gabi, okay na. Isinin. Manang sa gabi. Ang gabi. Okay na isa na. Kali mo yung ingatan ng ilaw. Eh, di ba natin ako kinis eh. Sa gabi ko. Hindi ka sa Luis, yun eh. Tapos yung order sa akin. Nagbalag. Ayun ko. Tulog mo mga? Gawa na ako ng plate. DIY lang, heart. 5. Ayan. Bago, sisimulan ko na yung ano. Hindi ako makakagawa ng maayos dahil nagpapasaway na yung maliit ko. Ayan o. My God. Nitopak na siya, naantok na siya. Pero ayaw niya matulog. Kaya nalutuin ko na muna to. Bahala nang makulit. So, ayan. Dahil nga cheesy puto, pinuduran ko siya ng mga puto para diyan ko itataob yung mga puto. May cheese na rin yun. Maliban dito sa cheese na to, may cheese na rin dun sa may pinaka mixture ng puto. Dahil ka cheesy puto siya, pero kulay red and pink. Sa wakas, tapos din. Pagod. So, thank you for watching. And please subscribe. Ako'y mamalengke na muna. Sakit na rin yung lalamunan ko kasi tinutopak yung anak ko. Naku, hirap magsaway. Sige na. Bye-bye na. Try pa kong gagawin. Nagluluto pa. My God. Thank you for watching. And please subscribe po. Bye-bye. God bless.